Hello guys! Ayun, pupunta tayo sa sa office. Sasubmit tayo ng mga requirements. Diba, itsura ko hagardo ngayon. Sobrang ang daming inaasikaso. Diba dito yun? Doon pa. Okay. So, ayan. Tapos pagbalik natin sa Pasay, dadali natin yung mga aso sa vet para pang second na turok nila. So, ano pa ba? Ano pa? Pahinga! Kailangan ko ng pahinga. parang super exhausted ko na. Feeling exhausted na tayo. Saan na ba yung showroom? Dito lang tayo sa showroom. Ayan, dito tayo sa showroom na guys. Nasa tapat lang nito yung pinaka building. So, ayun si daddy. Nag-park lang siya. Welcome to my house. Ingay mo. Parang alam mo yun. It's my effing house. Parang ang bilis. Parang 2 years ago, tumitingin pa lang kami ng unit. Yung ba tawag doon? Model unit. Tapos ngayon, di ba? Sabi nga ni Ma'am Josie, yung namin, agent namin, "Ma, malapit na kayo lumipat." Nakakatuwa. Dati nagdadalawang isip pa ako nun kasi magkano natin nun? Parang 2,000 para reservation fee. Tapos within 2 days dapat is makapag-isip kayo kung itutuloy nyo hindi. Tapos after nun, sige, sabi ko, nag-isip ako ng 2 days. Sabi ko, ano ba? Push ba natin, daddy? Kaya ba natin hulugan yung ganyan? And then yung bumalik kami hanggang nag-sign na kami for yung parang reservation na talaga para sa unit na 25K, yung gano'n habang inaayos yung mga papers. Ayun, parang iba pa rin guys, iba pa rin. Hindi pa rin ako paniwala. Nakakaloka. Sabi ni Miss Josie, gusto nyo na pa agad na lumipat? Sabi ko, hindi pa, kinakabahan ako eh. Ayun, wala lang. Dumami ng mga tao dito, mga personnel. Tapos meron sila guys, pre-selling ulit for second tower nila. Yung itong itong first tower na to, puno na, sold out na. So meron silang second tower na gagawin next year. Naka-pre-selling ulit. Kami, pasok! Kami! Injection time nila. Dali! Mga sutil kayo. Dali, tara na. Yung isa ayaw nang tumayo. Dali! Baba! Ulit! Huwag na. Kami! Kami pasok daw kami Pasok. Wala, matatanggal ka din. Wow, very good na. Bait Wop, bait-baitan lang. Oink. Yung gagawin. Yung gagawin. Turok na. Hello. Konti pa, bibiyakin na kayo. Bibiyakin. Ano yun? Tanggalan kayo ng ovary. No? Ano yung kalitot yung pauso mo na yan? Lagi siyang ganyan, guys. Kulit nyo, ha? Pakyo talaga ta si Kali eh. Kali. Nakulang ang utong. Kali. Ikaw, Lexang makulit. Ha? Lexa. Kulit. Magi. Pakasungit mo talaga. Ayan. Meron na sila ngayon guys. Nalagyan na sila ng anti-rabies. Ayan. Tapos balik nila sa November 18. Pero di ko alam kung dito pa sila nung time na yun o nasa Nueva Ecija na. Pwede naman ituloy dun eh. Yung pagpapabet sa kanila. Ayun. Kasi pinagawan ko na din sila ng bahay-bahay doon sa
sa probinsya. Kasi, ayun, maingay sila pagkagabi. So, nahihiya ako doon kila Ate Remy sa baba. So, kaya transfer ko na sila sa sa Nueva Ecija para makasama nila yung mga ano ba yan, Dave? Banda Ogisdon. Yan lang. Punta muna tayo sa Palawan. Ulit ako. May claim ulit ako. Ayun, tapos punta na ako sa Hyundai para kunin si Tonyo. Yan, Palawan muna ako. Di pa, tingnan na yung mga tsinelas natin dyan. Hindi ko napapansin. Mamaya, ngata na yan. Saan ba yun? Ayun na. Oh, sinabi ko na eh. Yung, wala na. May nakuha na naman sila agad. Yung kulambo ko. Naputol na nila. Huy! Wala na. Yay! Finally! Buhay na ulit si Tonyo. Ano ang sabi, boy? Ba't gano'n? Bakit? Lumuwag na yung parang bag tsaka yung parang lumuwag timing belt. Timing belt. Lumuwag na. Nabahan ako kasi sabi ng mekanikong tumingin, mga 70,000 daw magagastos ko. Oh my God! Kinakaba ako. Tapos yung kuha ko naman yung babayaran, naging 29,000. Mas lalo kinabahan kasi yung unang sabi sa akin, 7,000 lang. Tapos dahil 29,000, nagkapalit pala kami nung isang client. Colors. Anyway, ayun. Magagamit na tayo ulit. Pero uwi kami, after undas na. Yan, kasi uwi pa kami. Hindi ko nila mama eh. Welcome back, Tonyo. Yes, ang Chan. Chan the Barut. Kala mo, ako na nakasira, Kinabahan din siya. Siyempre, no? Ang pampaayos ito. Ano lang pala yun. Tapos pinadamay ko na rin na yung maintenance niya. Para ibabiyahin na naman namin. Walang maging problema, diba? Long drive lagi. Ito si Tonyo. Yes, saya. Kasi bantot. Bantot sa loob. Kasi nandiyan yung sofa, yung naiwan dito, ibabantot talaga yan. Hindi na tuyo sa araw kasi. Parang alumuum na ewan. Baho. Tsagain na lang natin dyan sa biyahe. Good morning, bebes! Yan, nakakulong ito isa. Gluten, nire-regla. Ang itim. Nilaki na nila agad, oh. Ito yung sutil, daddy. Ito, oh. Yung pantayan tenga. Ito yung mabait. Ito si Tokyo. Ito si Lexa. Mahaba lang kayo. Hindi naman kayo tumataba, eh. Tapos ito, si Kami. Introduce pa yun. Heh? No, Kami. Ayan, meron na ulit tayong brown rice na may red rice. Ay, pinahalo ko kay auntie. Ayan, brown and red. Nag-grocery kasi ako kahapon sa Pure Gold lang. Ayan, tapos kukuha tayo ng ating hello gluten. Ulam. What? Sinigang sa miso. Na tuna. And syempre, hindi mawawala ang ating Valentos coffee. May natira pa ako. Ayun. Kanina ko pa ito ininom para sabi ko pagkakain ako. Then kay daddy, tinitimplang ko na siya para malamig na. Ayun. Tapos ito na lang yung natitira kong Equal Gold. So magre-reorder na ako. Yan. And meron tayong sausawan. Yan. Iniinit ko lang guys yung sabaw. Kasi gusto ko sa sabaw talaga is bagong kulo. Mainit na mainit. Hey Pogi! And for our inumin, yan, pen-repair ko din to kanina. Yan, chia with honey and lemon. Diba? Diet on diet. Oh, wow, wala siyang hotdog lang muna sa kanya.
Yummers. Ayan, mainit na mainit. Oops, lumikit na sa plastic. Ayan. Ayan lang ang rice natin, guys. So, ganyan lang. Patikim lang ng rice. Pagkukunwari lang yan. Kasi naka-vlog. Tapos may isang kaldero pala. Charot lang. Wala. Natatawa si daddy. Pagkukunwari lang yan. Kasi naka-vlog. Pero babalik yan ulit mamaya doon sa kaldero. Uy, hindi ka. Ramen rice. Ramen rice. Ayan, auntie, kain natin. Sige. Yeah. Pati si auntie ito na kinakain eh. Red rice and brown rice kami ngayon. Tapos, ayun guys, sa strictly low carb diet is bawal talaga kahit anong rice, maka-brown man yan, red or white. Pink. Bawal. Kasi syempre, pili tayo eh. Hindi pa rin tayo sanay na walang rice. Kaya tsasyaga tayo sa ganito na napakatabang actually. Ayan, more on ulam lang tayo. Pasarap na. Ayan o. Dilaw yung ano, miso eh. Kaya naninilaw. Kain. Gas-gas medyo na eh. Kaya pag niyayaya ko si ate kumain, puro sige yan. Sige. Inantay kita para sabay tayo kumain. Nauna ka naman natapos. Nawag kita eh. Kaya nga. Pag di lumapit, consider din. Hintay mo nga ako, tapos lumabas ako. Hindi ka naman lumapit. Nag-init po kasi ako na ito. Masya agad. Ayun na. Bili mo na ano. Pugi-pugi. Kali ko. Bigi-bigi. Pero, Sumarap ang buhay ko. Kaya na magkaroon ng pugi-pugi. Kahit isang pugi lang. init. Agad na ang buhay niyo. No, pugi. Siyempre, kailangan yun libo-libong pakni. Anong pakni ka magdadala niyan? Sarap. Pugi taga ano yan. Ano siya? Talaga mainit ang sabaw. Pugi. Isa pa? Isa pa? Isa pa? Pugi. Ayun. Ayun. Isa pa? Isa pa? Umiilang eh. Ayun na. Alright. Medyo ka pogi ah. May magi. Bawal. Migi. Kumaya. Subukan ko daw siya. Sumusungo sa ilalim ng ilig-ilig. Finished guys. Ayan. Nabis ko yung ulam. And rice. All done. Pati yung coffee. And now, itong chia. Lagyan lang natin yung buto ng lemon. And haluin natin para lahat ng seeds, lahat ng chia seeds, mainom natin. So, ang dami pa rin nagtatanong guys, paano ko ginagawa yung itong piniprepare tong chia seeds. So, sa gabi, binababad ko na siya para sa morning, hindi na ako magmamadali na babangon para magbabad. Ayun. So, yun, gabi pa lang, nagbababad na ako para kinabukasan, ready na siya. Lalagyan ko na lang siya ng lemon tapos ng honey, diba? Maybe. So, ito na. Binabad ko kagabi, tapos kanina, nitagyan ko ng honey and lemon. Cheers! Buto. Mag-empake lang muna ako guys habang nagpapababa ng kinain. Ito, pinapadala ni auntie para sa anak at apo niya. So, yun, nag-add ako ng baggage.
20 kilos. Kasi mura eh, 500 lang. So, nag-add na ako, baka sakali ka akong, ayun, may mga padala, ganun. Tapos, pag-isay na lang ni Mark tsaka ni Mama yung gamit nila para, check-in lang namin. Ayan, inayos ko yung, guys, dito, sa camera, kasi biglang, biglang lumiit yung picture. Picture, tawag yung frame. Biglang parang naging square na lang. Siguro ito napindot ko. Anyway, sana bumalik siya sa yung sa rectangle. So, ayun, dito lang kami sa bahay. Wala kami pupuntahan today kasi Saturday. And, yeah, kompleto naman na kami. Nakapag-impake na ako para sa Bicol trip namin. And then, magpa-plancha na lang pala ako guys nung susuotin namin sa wedding. So, ayun, hindi na kami mag-check-in. Gawa ng, kailangan ko rin umuwi. Gawa ng kinabukasan is maaga yung flight namin. So, yun. Monday, agahan na lang namin siguro yung alis dito sa Pasay para makarating kami doon on time sa venue. Then, after nung wedding, after nung yun nga, yung wedding is, uwi na rin kami agad. So, i-congratulate lang natin sila, Ma'am Kat. At mag-thank you tayo sa pag-invite nila. Tapos, makita nyo yung ibang owner ng Girl Boss. Ayan. Sila yung mga women behind Girl Boss eyebrows, tapos sa lip tint, yung mga ganun pa. Kilala ko sila sa inyo guys. Mga supplier ko din sila. Yes. Nag-edit lang ako ng mga natitira pang vlog para sabi ko habang nasabi ko lang wala akong pending, diba? Ayan. Ipon na naman tayo ng panibagong vlog habang nasa Bicol tayo. Nahanap ni Daddy yung tinago ko, chocolate, mga tsokolate. Ayan o. Nakita niya kasi dito sa ko. Sabi niya, ano to ha? Nakalimutan ko na may treats pala ako ha. Ayan. Gusto ko lang KitKat. Tinago ko, paano pa naman kasi ginagawa niyang chips. Chips. Ikaw, ginagawa mo chichirya. Yung tiyan mo, tingnan mo, nakalitaw pa. Oy, pogi. Ano mo ako, pubitas dito sa Breeze. Ito, tawag doon? Minty. Yun na yan. Sabi mo nila, pamigay natin sa mga bagets sa Ito mga nips, mo. Ay, hindi, sa Sa December, pangmigay natin sa mga bata. Na? Itong fix masarap din. Sweets. Tapos Reese's. Walang Milky Way. Ayaw Milky Way. Milky Way lang ang Milky Way. Hindi, bilhin na lang tayo ulit niyan sa sa December. Para pamigay sa mga Masarap ba ito 100 gram? Hindi ko alam eh. Bira lang akong tumikim. Katulad nito. Nag-kit ka to kanina. Yan. I know. Sorry. Naka-low carb tayo pero ayan. Pero sana masarap kasi naman siya. Coconut kaso nakakasawa. So ayun lang. Tikim-tikim lang guys. Okay lang naman. Hindi katulad ni Daddy ginagawang Ano? Ba't ako ginagawa Cheria. Tapos ito yung peanut na binili namin sa sa soy. Para daw mukha daw winalis na ng mga sa sinihan. mani. Mga nalaglag sa sinihan. Walis tambo, chewing gum, mga dumi sa sapatos. Pero masarap siya Roasted siya, hindi hindi prito. Ayan. Soy, Thai, spicy peanuts. So, baked. 250 pesos. Ganito kalaki. Pwede na. Kain tayo habang nag-edit. Sarap. Ayan, pabibigyan ko sa ibaba sila Ate Remy para matikman din nila yung dynamite. Yan. Tapos, half neto, half noon. Diba? Para makatikim din sila. Yan. Thanks again. Queso wrap. Ayan, maliwanag na guys. Ito na yung kanilang contact details. Ayan. Screenshot nyo na lang. Kain tayo. Ayan. Meron tayong fried chicken. Yung tag dito? Queso wrap. Ayan. Si auntie ng ba yung sili? Tag dynamite. Tapos ham and cheese. Ayan. Tapos yung kanina. Yan si Daddy. Nox. Low carb. Kain. Ante, liga na ante.
Feeling ko talaga guys, buntis to si si Kali. Kasi grabe, bigla yung taba niya, paglaki ng tiyan niya. Tapos yung mga utong niyang, hindi parang nagpo-form na yung niya. Yung isa nga kulang yan, di ba? Okay. Two. No. No. One na lang. So, ibig sabihin, Kali. 7 lang, 7-seater lang yun. Tinan mo nagaganyo na Ganun si Maggie nung magbuntis Nagaano yung Myrtin niya. Pero ewan ko lang. Piling ko lang buntis talaga siya. Kali, ano pa? Yung mata. Ha? Yung mata. Anong gusto niya? Kali, ba't ka nagpabuntis, Kali? Sabi ko pa man din, paano ko na sila. Late na naman tuloy ako. Ay, parang si Maggie to, if ever mabuntis to, pagkapanganak, diretso diretso tanggal na ng ovary niya. Si Maggie nakaisang anak lang yan Hi, Maggie! Hi, nako! Hi, nako! Kasi naman, ano? May puppies na ba dyan? Alerts ka. Tapos yung isa pa nire-regla. Kaya bantay sarado ni Junior din. Tingnan natin guys. After 1 month pa. Pag talagang nanlaki pa yung mga dede nito. Buntis talaga to. Ay, nako. Buti pa si Pok na lang problema. Kasi wala siyang betlog. Okay, ganyan-ganyan lang siya.